ko nagustuhan yung applicator niya kasi mahirap siyang gamitin for me and medyo natutusok yung aking mata. I love how it lengthens my mascara, as you can see guys. Guys, welcome back to another episode of Sugar's Vlog. Super ang tagal kong nag-vlog guys and di ko alam kung marunong pa akong mag-vlog. And also guys, please support my new other channel. So ito siya guys. So kung paano niyo po ako sinuportaan sa aking channel dito, ay sana po ay suportaan niyo din yung aking bagong channel. And also guys, if you're new to my channel, please don't forget to subscribe on my channel and follow me and be part of Sugar's Vlog. So for today's vlog guys, ay meron naman akong i-review ng product. And this product is from Maybelline. And isa itong mascara. And this is the Lash Sensational Sky High Mascara. Ayan siya. So if you're interested with this vlog, please do keep on watching. This mascara guys is from Maybelline and wala pa to sa Philippines. So sobrang sikat niya or sobrang viral niya sa TikTok. And then this is the product looks like. So ayan siya guys. Ayan. So super ang ganda ng packaging. And then also it is ilang grams ba to? Walang nakalagay guys, but I'm on the shade Very Black No. 1. And kung i-convert mo siya sa peso is nasa 1,000 pesos siya. And pasalubong lang pala to ng kapatid ko sa akin. Nagpabili talaga ako sa kanya para ma-review ko. And then, meron lang siyang guys, applicator. And then, ang tawag daw sa applicator niya is a flexible power applicator. Ayan. So, ayan siya. Kasi super ang flex niya pag in-apply mo na siya sa iyong eyes. And then, it's color block. And ganyan siya. Ayan. So, dahil walang zoom yung aking cellphone, guys, ay lalapit na lang ako para makita niyo yung before and after. So, as you can see, guys, super hindi siya ganun kahaba yung aking lashes. And pababa siya talaga. So, ayan siya. So, this is my lashes. As you can see, so this is our before. Ayan, so wala din akong nilagay na any eyeliner or anything on my eyes para makita niyo yung difference. So ngayon guys, ay mag-curl muna ako para ma-apply ko na yung mascara. So this is it guys, na-curl ko na yung aking lashes and as you can see, hindi ganun ka-kapal yung aking eyelashes and then hindi siya ganun ka-haba. Ayan siya. So ayan, when my lashes na naka-curl na siya and then now, ay unahin ko lang yung side ng eyes ko or lashes ko dito and then a-apply na natin yung kabilang mata. So, ayan siya. When you open, and then, ayan. So, lagyan muna natin yung dito kong eyes, and then, follow natin yung isa. So, when applying this mascara daw, dapat from root to lashes. Root to lashes daw. So, ayan. Mag-a-apply na ako. So, from root to lashes. Ayan. So, ayan siya, guys. So, this is the first coat of my lashes. And, lagyan ko siya ng second coat. Ay, bakit ganyan? Lumalampas. Ayan. So, as you can see guys, napahaba niya talaga yung aking lashes. Ayan. And then, as you can see, compare mo dito. Napapansin ko and na-observe ko ay lumalag pa siya when you use it kasi parang mas malaki lang yung applicator niya when you apply. And then, applying ko lang siya ng second coat. Ayan. So, lumalag pa siya dito sa may eye area ko mo banda. So, lumalagpas yung mascara dito sa top ng aking lashes. But, okay lang kasi parang naka-eyeliner ka na din, guys. And, it lengthens my mascara, as you can see. So, naka-second coat na tayo. And, let's try the third coat. Ayan. So, ayan siya, guys. So, this is the third coat ng Sky High Mascara. And, sali natin yung sa baba. So, ayan siya, guys. So, this is it on my eyes. And, ayun. So, as you can see, ang napapansin ko is it lengthens my lashes and super ang buhay niyang tingnan. So, ayan siya. And then, let's apply sa aking kabilang lashes. So, yung formula niya, guys, is wet yung formula niya and sobrang basa. And ang hirap niyang i-curl kasi kailangan mo po siyang patuyuin kasi basa nga yung formula niya. And then, ganyan siya. Lumalag pa siya sa top ng inyong lashes, pero okay lang. It lengthens your lashes. Ayan. Ayan siya, guys. Ang ganda niya sa eyes. And then, second coat. This is second coat. Then, let's add some third coat. Oops! Ayan. So, as I observed din, guys, hindi siya yung nagka-clump-clump yung aking lashes. And, ang ganda niya kasi parang naka-eyeliner ka na din. So, hindi naman siya totally halata na nag-transfer siya dun sa top ng iyong lashes dito sa may eyes mo. And then, it's up to you kung gagamit ka pa ng cotton buds para mawala yung mga block dito. Pero hindi naman siya halata. And then, dahil nga basa yung formula niya, guys, ay natatransfer siya. Pag basa pa siya, ni-apply mo siya dito sa top ng inyong eye. So, as you can see, ganyan siya talaga. Oh, natatransfer siya. Top ng lashes. Ayan. Pero as you can see, guys, ang ganda ng mata kong tingnan. Ayan siya. And then, nalagyan ko na yung lower part ng kabila kong eyes. Ayan. Ang ganda niya sa eyes, guys, promise. Hindi siya nagka-clump. Hindi siya yung parang ano, parang natural lang siyang tingnan. And nalalenten niya talaga yung mga lashes mo pag meron kang lashes na sobrang baba and hindi ganun kahaba. And then, as you can see, ang ganda niya, diba? Ang ganda niya sa eyes. Ayan. This is it, guys. So, this is my eyes na may mascara na. And now, ay sasabihin ko na yung aking honest thoughts and reviews about this product. So, I am using this, guys, for about 3 weeks na. Nagamit ko na siya sa aking duty. Nagamit ko na siya pag-aalis ako. And then, first, napapansin ko sa kanya is wet yung formula niya. So, may possible na mag-transfer siya. Especially when you apply it first sa upper lashes. Upper lashes mo ay nagtatransfer siya dito sa baba ng iyong eyes. So, kailangan mo po siyang linisan ng cotton buds kung nag-transfer siya. So, ang gagawin mo na lang guys is patuyuin mo muna siya bago ka mag-apply sa iyong kabilang mascara para hindi siya nag-transfer dito sa lower lashes mo. Second is for the applicator guys. Hindi ko nagustuhan yung applicator niya kasi mahirap siyang gamitin for me and medyo natutusok yung aking mata. Di ko alam. But, I love how it lengthens my mascara, as you can see guys, kasi super hindi ganun kahaba yung aking lashes, but as you can see when I use this one, humaba yung aking lashes. And I love kung paano siya nagba-block dito sa my root area kasi parang meron akong eyeliner, so hindi ko na kailangan mag-eyeliner. And for the price niya guys, parang hindi ko siya ma-recommend kasi mahal siya for everyday use na mascara. Siguro pwede siyang pag meron lang special occasion na pwede mo siyang gamitin kasi expensive siya and wala pa siya sa Philippines. And then guys, for me, medyo hindi lang ako nakontento sa mascara na to. Meron lang akong hinahanap pa sa mascara na to na hindi ko nakita sa kanya kasi I observed na nung ginamit ko to when I have my duty, ilang hours ay hindi na niya nahahawak curlness ng iyong mata. So yun yung napapansin ko guys, parang bumababa yung sa mata ko na lashes, parang hindi siya yung naka-curl na ng ilang hours. Yun yung napapansin ko sa kanya. And so far guys, ang nagandahan ko din sa kanya kasi hindi siya makati sa mata. And then this is a hypoallergenic mascara. So sa mga merong mga sensitive skin or merong mga sensitive sa makeup or mascara, so ma-recommend ko to sa inyo. Pero so far guys, maganda naman siya, pero meron lang akong hinahanap pa sa mascara na hindi ko nakita dito. Ayan siya. But, I love the products of Maybelline. And, as you can see guys, meron akong mga products dito like ganyan. So, ayan siya. So, maybe I can use this one, this Sky High, Maybelline Sensational, pag meron na akong special occasion. Ayan siya. So, yun lang guys. So, yun lang yung masasabi ko sa product na to. And, I hope, nagustuhan niyo yung vlog na to. And kung hindi pa po ikaw nakasubscribe, please do subscribe on my channel and follow me on my social media accounts. So, yun lang muna guys. And see you in my next one. Stay safe. Bye!